Hello, miracle friends! Kamusta? Excited po ako ngayon dahil may panibago po tayong recipe. Gagawa po tayo ng gravy. Okay. So, alam niyo naman, hindi kompleto yung fried chicken o yung mga pinirito nating ulam kung wala po tayong gravy. Ito po, kumbaga, gravy pa lang ulam na. Okay, so paano ba gumawa ng gravy? Knock, knock. Who's there? Gravy. Gravy who? Shout for joy, sing His praises, lift my voice unto the Lord. Shout for... Teka muna, nasaan ang gravy dun? Sino bang kumanta ng Shout for Joy? Diba? Si Gravy Lenciano. Wala. Ito po ang mga ingredients natin. So, kailangan po natin ng... Kasi konti lang po yung gagawin ko. So, konti lang po yung butter natin. Wala pa itong 250 grams. Pero, depende po sa inyo. Kung gusto nyo mas malasa, damihan nyo po, no? Sa butter. Tapos, ito po, pinakuluan ko ng pong tubig. Tapos, dinisolve ko or tinunaw ko na po yung kalahating beef cube. Kalahati lang po, hindi po buo. So, halimbawa, ito po, ito po yung kalahati niya. So, ito po yung isang buo, tapos, kinuha ko po yung kalahati. I-dinisolve ko, tinunaw ko sa pinakuluang tubig. Okay? Yan. Tapos, gagamit din po tayo ng isa't kalahating kutsarang harina. Okay? So, ito po yung pangipat ko. And paminta. Yan. So, yan lang po yung ating mga sahog. Okay? So, excited na ba kayo? At least, sa bahay lang, makakagawa na po tayo. Okay, friends. So, gagamit po tayo ng saucepan. Dapat po low heat lang. Yung pinakamababang init lang po. Kung induction cooker ang ginagamit mo. So, unahin po natin ilagay yung butter. So, itutunaw po natin. Tapos, lalagyan na po natin sa kutsarang harina. I-dissolve na po natin dyan. And kalahati. Sa kalahati po. Okay. So, halu-haluin lang po natin siya. So, pag naano na po siya, ito na, unti-unti na po natin lagay ito. Yung ating beef stock. Ayan. Yan, halo-halo lang po. Ako, ang dali-dali lang po nito maluto. Tapos, lagyan na rin po natin siya ng paminta. Kanin. Okay, so may natira pa po ditong hindi natin. Sayang, ang butter. Lagyan na po natin siya. Ayan. Ayan. Medyo maano na po siya. Kailangan po consistent yung pagkari kasi para hindi mamuumuo yung harina at hindi dumikit. Okay na po siya. Kasi kapag lumamig po ito, mas lalapot pa siya. Patayin na natin. Pag lumamig po yan, mas lalapot pa siya. Ayan o, tingnan nyo. Diba?
Pwede mo kayo. Kung gusto niyo po ng mas malapot pa, dagdagan niyo na lang po yung harina. Diba kanina 1.5, isa't kalahating kutsarang harina nilagay ko. Mas gawin niyo ng 2. Pero ako kasi ayoko na naman siya yung lasang harina. Tama na ito. Kanya-kanya po kasi tayo yung panlasa. Ayan. Kapit nito siya. Sigurado, kahit anong pritong ulam ang meron kayo, sasarap, no? Kahit lumpia pa yan, kahit pritong isda pa yan, pritong hipon, pritong baboy, pork chop, fried chicken, ako. Sold na sold. Tingnan nyo, ililipat po natin siya sa ating natin. Tingnan nyo yung lapot niya. Diba? Ayan. Ang sarap. Okay, so friends, maraming salamat sa inyong panonood. See you in my next video.